mga uragon. Wasak-wasak. Punta kami ng dagat ngayon nila si Ronnie, Sir Alan. Medyo naiba yung oras namin ng pagpunta ng dagat. Hapon, alas 3 hanggang mamayang gabi, mga alas 10 uuwi kasi may pasok ako bukas ng umaga. Kaya di pwedeng mag-overnight. Okay? So, subukan namin ngayong hapon hanggang alas 10. Mag-aalimasag ako. Dala ko yung net. Dito na yata si Ronnie. Saan na ba yun? Ayun no. So ayun na nga mga ka-anglers, mga uragon, pupunta naman kami ng dagat. Ngayon lang ulit na pang ng tropa. Medyo matagal-tagal na wala tayong upload sa fishing vlog. Ayan, kasama ko si Ronnie, dadaan namin si Sir Alan. Tatlo lang tayo. Tatlo lang kami. Subukan namin ngayon na iba yung oras namin, alas 3 hanggang mga alas 10 siguro ng gabi. At may pasok pa ako bukas ng umaga. So subukan namin ngayon, baka swertehin. Okay, antabayanan nyo ang aming fishing vlog ngayong hapon mga ka-anglers. Right? Antayin lang namin si Sir Alan. Diyan na siguro yun. May mga sing-sing kung ano-ano. Huwag nga masipag-sipag ka dyan eh. Kung ano-ano mabibili mo dyan eh. Okay lang, ayos na. Punta Sabi- nga sana kami dito ni Kusang Rico kanina. Oh, ang problema dyan, baka may makahukay ng puso mo dyan. Iyayay. Anong nahukay mo dyan, kabayan? Kabayan, pinipilit kong maghukay ng iba. Baka sakaling yung puso mo mahukay ko din eh. Iba, baka sakaling yung puso mo mahukay ko din eh. Nakaw, naloko na. Pisti, dudong pisti. Mabuti pang mamingwitan ako to eh. What's up mga anglers, mga uragon, nandito na nga kami sa dagat. Ayun, kararating lang namin. Ayun na nga, nandito na kami. Pupwesto na. At maglalatag na sila ng kanilang mga rod. Right? So abang-abang, mamaya pagka dumilim ako'y mag-alimasag pagka umano yung dagat. Ngayon maalon eh, pangit mag-alimasag pag maalon. Mamaya sana kumalma yung dagat para maganda. So ayan mga uragon, wala masyadong tao. Hapon eh, kahapon yun marami. Huwebes ng hapon. Si kinabukasan Biyernes maraming nag-chill-chill, namimingwit. Ngayon kami na iba yung oras namin, kaya wala masyadong tao ngayon. Pero iwan, tingnan natin mamayang pag nagdidilim na kung may darating. Yan, si Anglers Alan naglalagay na ng tusok niya, yung lagayan ng rod. Yung kay si Ronnie nando na itusok na tatlo. Ayun o. Sige, hagis, unang hagis. Pang lovely-lovely. Unang hagis ni si Ronnie. Yun. Lakas ng hangin guys. Pasensya na kayo sa hangin. Layo. Meron pa siya dalawa, ihagis oh. Sirala nakahagis na, dalawa lang yung rod niyang cute. Oh. Nandun na. Naghintay na lang na may kumagat.
nahihagis. Nahihagis na yung dalawa. Ayan, yung patatlo. Bira! Yun. Tayo. So ayun guys, marami nang nagdatingan, no? Datingan na yung mga tao dito. Kanina wala. Dito rin sa kabila. Ano? Marami na rin. Kita nyo guys, ayan o, mayroong air show ng airplane. Nakatapat sa araw eh. Yun o, 4 na aeroplano. Ayan guys, 4 sila. Ayan o, kanina pa yan eh. Padalawang balik na yan. Asa na? Yun o, grabe. Nasa ano ng araw. Ayun o, nakatapat sa araw ah. Hindi ko makita dito eh. Ayun o, yan naman yung airplane o, 4. Nasa na yung dalawa. Uy, nasa araw kasi. Nasa tapat ng araw. Kasilaw eh. Ayun o guys. Apa to, sunod-sunod. So ayun mga ka-Oragon, mga ka-anglers, yung bahangin, ayun, may nagpapalipad ng saranggola dito. Ayan o. Ayan. Oh, dami ng tao. Biglang dumami yung tao. Yan o, dun sa dulo, dami. Ayan o, mag sunset na. Tatapat yata dun sa may barko yung sunset o. Pula ng araw. So ayun ang karagatan ngayon dito sa aming area mga Oragon. Medyo malakas ang hangin. Alright, so ayan ang aming mga pamingwit. Ito yung isa. Oh. Maraming tao. Daming tao ngayon. Ayan sila. Ito yung iba mga nagchichil-chill. Ayan, pahangin. Maganda kasi yung panahon eh, kaya maraming tao. Malamig, mahangin. Dito rin sa banda rito, banda roon, mga beshi, mga bay, mga ka-anglers, mga Oragon. Ayun o, yan, may mga batang nagtatampisaw. Ayan, mayroong nagpapalipad ng saranggola ni Pepe. Ayan, dyan yung dalawang kasama ko, si Ronit, si Alan. Ayan o, kakapi-kapi. Ayan. So ayun, dito tayo ngayon sa dagat, nagtampisaw. Ayan, habang wala pang huli. Medyo tamad ang mga isda ngayon kumagat sa pain. Kaya antayin natin kung may kakagat pa. Mamaya mga 9 or 10 ng gabi uwi na kami kasi may pasok pa ako. Okay, so antay-antay lang, chill-chill lang. Hindi yata ako makakapag-alimasag mga Oragon kasi maalon. Lakas ng alon eh. Pangit mag-alimasag pag maalon, di masyado makita yung ilalim ng dagat, yung buhangin. Ayan o, pagka kalmado yung tubig, kita yung kitang-kita yung alimasag. Dilim na mga Oragon.
Ayan. Bago na ano, may bago na ano dito eh. Bago tayo angler na ano. Madami pa ring tao. Dumami, grabing dami na tao. Oh, hanggang doon sa dulo. At least di ka na zero. May isa na, kahit maliit pa paano, maliit. Kainin niya ng balo. Yung balo kanina, ano, yung dala ni Mario kinain na suhor. Pain siguro yan. Ewan ko kung pain yun. Nga, lagay mo dyan kung lalangoy pa siya. Ayun, buhay pa oh. Nag-iisay, kawawa naman. Pinakawala na. Ayun oh, buhay pa. 1-0. Pinapakawala na lang kasi kawawa naman, maliit pa. Yun oh. Tingnan natin kay Siralan, mayroon din. Ah, parehas ang laki ah. Magkapatid. Ah, malaki-laki yung malaki 'yon. Malaki yung nahuli mo, sir? Ayun. Ito oh, mayroon din to. Tumunog na. Nakatingisa na si Ronit Siralan oh. Mayroon na. Bigat na 1 gramo. Mas malaki yung pinakawala na eh. Malaki-laking konti eh. Ayun oh, may alimasag oh. Yun oh. Ay, mag-aalimasag ako. Ano to eh, hindi yung kwanto eh. Hindi. Ulihin ko to, alimangong maliit. Yeah. Yan oh. Huli ka, Balbon. 1-0. Ginagawa mo. Siralan no, nakadalawa na doon, dalawang maliit. Ayan no. Hindi, malaki to, malaki to. Oo, meron. Parang yung pinakawalan nyo kanina, sir. Parang ganyan nga kalaki yata. Ah, hindi, malaki-laki to. Oo. 1 gramo. Nakalaki ng 1 gramo. Oh. Nasa ngiwi. Ayan. Patatlo. Patatlong. Ano ba to? Nora ba yan? Saan na? Ayan siya. Ah, pwede na yan. Ayan o.
Kanina pa yan. Malaki-laki na rin. Ay, hindi ko ka ng plano. Plastic na yan. Shahur. Oh, yun. Bato mo ulit yan sa malapit. Ay, isang malapit lang ito nakahuli. Hindi lagay mo dyan sa malapit. Yun, mga Oragon. Mga ka-anglers. Uwi na kami. Mag-alas 10 na. Nag-i-miss na sila ka-anglers Ronnie. Ni-miss na yung rod nila. At talagang mababaw yung tubig. Mahina ang kagatan. Wala talaga masyadong kumakagat. Mayroong nahuli maliliit. Shahur sa kanora. Pinakawalan pa yung unang huli kanina. Kaya uwi na kami. May pasok pa ako bukas. Kaya di pwedeng mag-overnight. Alright. So yun lang ang content natin. Medyo matumal ang kagatan. Next time, next week holiday na. So sana swertehin naman sa next week. Holiday, National Day ng Saudi Arabia sa September 23. Saudi National Day. Ayan. So kita-kits sa next week. Alright, so dito na rin to magtatapos. Babayu. I love you na.